Okay, pag-usapan natin ang strategy and trading discipline or trading psychology. Kayo, ano ba sa tingin nyo ang mas dapat nyong i-prioritize kapag nag-aaral kayo ng trading? Strategy or discipline? Pero bago yan, sagutin ko lang tong comment. Sabi niya, pwede po ba i-playlist para makuha agad ang videos? Actually, gusto ko din yan kasi yung mga messages sa akin, paulit-ulit din. Paano mag-trade, anong app, asan yung day 4 ng how to grow small account, paano ang deposit and withdrawal. Actually, lahat ng mga common tanong, ginawan ko na ng content. Kaya gusto ko rin magkaroon ng playlist para di na kayo mahirapang maghanap at hindi na rin ako magpaulit-ulit ng sagot. Kaya lang ito, hindi pa ako pwedeng gumawa ng playlist kasi wala pa akong 10k followers. Pero as soon as magkaroon ako ng playlist, gagawin ko agad yan para mas madali nyo makita yung mga videos ko. And gusto ko lang mag-thank you sa inyo, especially sa mga nagme-message sa akin, mga silent viewers, and nagko-comment for appreciating my content. Kasi sa totoo lang minsan, tinatamad akong magawa ng content. Pero kapag nakaka-receive ako ng mga nagme-message sa akin na ganito, nakakatawa kasi nai-inspire ko kayo sa mga videos ko. So, thank you sa mga nag-follow and sumusubaybay sa mga content ko. And meron nga pala akong isa pang gagamitin na platform in binary options din. Pinag-aaralan ko pa lang siya, so hopefully by next week, mai-share ko na siya sa inyo. Kasi super generous nitong broker na to sa mga traders katulad natin. Maganda yung promo na binibigay nila sa mga traders, kaya excited ako na i-share ko siya sa inyo. Gagawan ko muna siya ng videos kung paano i-navigate yung platform nila. Okay, balik na tayo sa topic. Ano ang mas priority nyo? Strategy or trading discipline? Parehong importante yan sa trading. Lagi kong binabanggit yan sa mga videos ko na kahit nagsasawa kayong pakinggan, uulit-ulitin ko pa rin. At ayaw kong magturo ng gambling behavior pagdating sa binary options. It's commonly stated that trading success is 80% discipline and 20% strategy. Pero iba-iba din kasi yan. Walang fixed percentage. Depende kasi yan. Every trader kasi may kanya-kanyang weaknesses and preferences. Like yung mga nasa sports, mga players like basketball or volleyball or yung mga nasa military, well-trained sila pagdating sa discipline. They have a strong sense of discipline and game plan, tactics and strategies, diba? So, hindi mahirap sa kanila na sumunod ng rules kasi na-develop na nila yon through years of training and competition. They can handle pressure situations and goal-oriented sila. Kaya pagdating sa trading discipline, pasado na sila kumbaga. Need na lang nila aralin ang market. So maybe sa kanila mas mataas ang percentage ng strategy sa discipline. Yung iba naman magaling sa strategies, madaming alam na strategies pero walang discipline sa katawan. Kaya maybe mas mataas ang percentage ng discipline nila kaysa sa strategy. So iba-iba yan kasi. Pero para sa akin, in trading binary options, I'll go with 80% discipline and 20% strategy. Based on my experience in trading binary options or quick time frames, talagang dapat high level ang discipline mo. You must have a strong commitment to your trading discipline. So, yung iba sa inyo, mag-a-agree syempre. Lagi nyong sinasabi sa sarili nyo, discipline dapat. Kailangan pag-aralan ko ang discipline. Promise magiging disiplinado na ako. Ang tanong, pinapractice nyo ba ang discipline or sinasabi nyo lang? Kasi ito napansin ko lang, masyado kayo nagfo-focus sa strategy. Parang 99% busy kayo sa paghahanap ng strategy na gagamitin nyo every time nagfe-fail kayo sa trading nyo. Hanap kayo ng panibagong strategy, nood kayo ng mga free strategies online. Hindi nyo napapansin, baka naman ang problema is yung discipline nyo, hindi yung strategy. Huwag kayo maghahanap ng 100% winning strategy kasi hindi yun nag-e-exist. Kung may napanood kayo na 99% or 100% winning strategy, walang ganon, okay? Kung meron, edi bilyonaryo na lahat ng traders, diba? Nagtitrade na lang tayong lahat. Tanggapin nyo na hindi kayo makakahanap ng 100% winning strategy. Kahit bot pa yan or yung mga AI indicators, walang 100% na winning rate.
Naalala ko tuloy yung nag-message sa akin, share ko lang, sabi niya, walang hi-hi sabi niya agad, hindi naman effective yung strategy sa TikTok mo, sabi niya. Sabi ko, anong strategy? Yung barcode strategy. Meron kasi akong previous videos about barcode strategy, so kung gusto nyo itry yun, hanapin nyo na lang sa mga videos ko. Sabi niya, hindi naman siya effective, natalo pa rin ako, buti na lang demo account lang. So sabi ko, ilang beses ka nag-trade? Sabi niya, out of 10 trades, 7 lang panalo ko. May 3 talo. Gusto ko sabihin, wow, galing mo, 7 wins out of 10. Nagrereklamo ka pa. Pero syempre, hindi ko sinabi yon. So sabi ko na lang, mataas yung winning rate mo. Pwede ka na mag-live. Sagot niya sa akin, natatakot kasi ako mag-live, baka matalo ko. Sabi ko, it's natural. Merong fear sa umpisa, sabi ko. Sabi niya, hindi naman sa fear yon, baka kasi sa demo manalo ko, pero sa live matalo ko. So sabi ko, ano tawag mo doon? Di ba fear of losing yon? Kaya isa yan sa mga kailangan yung pag-aralan, fear of losing and fear of entering live market. Kaya aside sa strategy na maghapon yung inaaral at pilit yung hinahanapan ng 100% winning strategy, pagtuunan nyo rin ng pansin ang psychological aspects like discipline, mindset, and emotional control. So, ito na ang tanong, paano nyo yan papracticein? Diba ang mga advices na naririnig natin is practice your strategy and discipline sa demo account bago ka mag-live, diba? Pero para sa akin ang strategies, mapapractice mo yan sa demo account. Pero ang psychological aspect of trading, including emotions like fear, greed, and discipline, is best experience with real money. Iba kasi kapag real money na yung nire-risk mo, andyan yung totoong emotions na mararamdaman mo. Yung psychological pressure, fear of losing money, greediness, excitement of making profits, and temptation na hindi mo susundin ang trading plan mo. While sa demo account kasi, hindi mo mapapractice yan kasi ang nasa isip mo is demo account lang naman. Walang real money involved, kaya tataasan mo pa yung taya mo, gagawin mong $1,000. Tapos, kapag natalo ka, ang nasa isip mo, okay lang, demo lang naman. So, di mo may experience yung totoong emotional struggle in demo account. Yan yung sagot sa tanong na, bakit kaya sa demo account nananalo ko, pero kapag nag-live na ako, natatalo na ako? For sure, natanong yun na rin yan sa sarili nyo. So, yan yung sagot sa tanong na yan. Kaya, kasama yan sa pag-aaral ng trading. Kailangan nyong harapin ang live market with real money para ma-practice nyo ang inyong discipline and ma-manage nyo ang emotions nyo sa pagtitrade ng live market. You can always practice with small amount. Huwag kayo magpa-practice ng malaking amount agad, okay? Kaya practicein nyo rin ang discipline, mindset, and emotions nyo when trading. Kasi ang strategy, kahit gaano ka-effective yan, mag-fail pa rin yan. Walang 100% winning strategy, okay? Kaya sabi ko sa inyo, kung gusto nyo mag-aral ng trading, dapat ready kayo emotionally, mentally, psychologically, and financially. Okay, sa mga nag-a-ask anong app yung gamit ko, punta kayo sa bio ko, click nyo tong link na to, then ito yung app, diyan kayo mag-register. For binary option strategies, if gusto nyong matutunan yung ginagamit ko, itong dalawang to. Then for Telegram, ito naman. If hindi nag-work yung mga link ko, i-message nyo lang ako.